Tita, bakit pumikab ang tao? Maraming dahilan pamangkin. Kapag pagod ka o kagigising mo lang, humihikab ka para maging alert by sending more oxygen to your brain. Nagiging healthy stretch din sa ating baga ang paghikab. Kakatulong din ang paghikab sa pag-equalize ng pressure sa ating tenga. At minsan, hindi sinasadya, pero nagiging way ito para sabihin sa kausap mo na bored ka na. Tanong po pala, At kumisan na kapag nakakita ka na naghihikab, nakakahawa na din yan. bakit po? Ang tawag dito ay contagious yawning o nakakahawang paghikab. Wala pang proven na dahilan, pero sabi nila, ito ay empathy o pakikiramay, lalo na kung close mo yung nakita mong humikab. O di ba nakakahawa? Ang paghikab ay natural din. Ang importante, alagaan ang sarili at kapag pagod, magpahinga din. O di ba? Learning is fun.